views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, king Lapuat Kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at kumisingking katutuan. Uling abak na balen. 5 ng Agosto. 5 na po ng Agosto ngayon, kabalen. Abak na balen, abak na. Kumusta ka, Dara, Kuya? Check ni Malaus ka, kareni pong balitang balita. Ang po pong serbisyo publiko iya po yung bibigyan na po ng CLTV 36 ke kayo. Aldo, Lunes hanggang Biyernes. Kumusta no po rin, Dara ko? Oy, Chan, may lang nising nasi. O, kumusta po yung sasyang yung nasi? Kumusta po yung kaya kayong luluto? Retang kaya katamong talatuking niya makabanso kareni pong balita. Opo, mga kaibigan, doon ho sa mga nakikinig ho sa atin na eto at binabantayan ho, mga kaibigan, ang Alen Paulo G. Ang pasukan baga, parang may ragdagan lata rin tao kendalan. Opo, doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, yung pong ilang pong mga eskwelahan, ngayon pala ang Ash, kumaring Ash, ito, pumapasok dahil nga ho dito ho pa rin sa dulot ho ng epekto ng masamang panahon na nagpabaha diyan ho sa ilang pong mga public school. Saan, Paulo G? Kahit dito ho sa Pampanga, diyan sa 4th District. Pare Resty, kamakailan pa lang ho talaga sila nakapaglimas ho nitong tubig na pumasok ho diyan ho sa kanilang school campus. Kaya, shout out kay Madam Ma'am, sir, ranang nga gana-gana pong talaturuta mo na makabante po ngayon kaya katamo, kumusta la po rin kayong estudyante. May mga teacher, akala mo, Ash, no? Nanuya mo yung karelang sakripisyo. Aliwa mo po itang kabilyan da po retang school campus yung karelang pakintin dyan nalilinisan. May kabit keng masama sa bili. Nunayangya mo no ang pureta karelang estudyante. Yan, lilingapan. Bakit, Paulo G? Numisan, balo mo, ito kung kakakasabi, parang Resty, Retang akakita lang kanu rin karelang estudyante. Makamulalalo, yung para bagang nakatingin sa malayo. Kahit turo ng turo si teacher, hindi naimig ang bata. Alam mo anong problema? Pare Resty, walang laman ng sikmura. Kaya puratang manalbe po kaya kami, nuko, ima ko, paring Mark, rengke kayo po nga anak kayo wala po kakalingwan, neng paluban nyo la po kayong eskwela, dapat mabsila. Shoutout pa mo rin nga tantalatuki, pari kong Mark Roque, rin itaw Porac, Pampanga, o rin, retang magpadalang mensahe kaya katamo, watching from Apalit, at sikong Presi Maniago, yung mga suki ho natin. Ako, mga kaibigan, kung pag-uusapan ho itong pagbubukas ng eskwela, naman, kailangan ho talagang dapat mula, hindi lang hong mga uniforme nila gamit sa eskwela ang ating pong kailangang intindihin. Pati na yung kalusugan ng inyo pong mga anak, ayula po paboren na nung nano-nano mo puro guhit ang karela sa salwa, chichirya, uyapin masakit na yan. Ora da pong talatukita mo kaya ni Angeles City, opo kakaluguran, ikita mo yung traffic ketang magalang pandan road, taga na pong nakap traffic at iwasan niya mo naman, retang mumunta po kaya ni Clark, atin po talagang road construction kareta pong canal system da sa Samas niya, atin pong rerouting ng kuya kong Alvin Perez, retang mumunta po kay Clark, kanya kakita mo po Aldoldo atin pong traffic Oyas mo na pa Diyos, rening kaya katamong babanten pang mapila na kalsada, Kenny kabisera na ning katamong probinsya. Kenny po Pampanga ang po Kenny NLEX. Lewen tayo po. Kenny katamong traffic update. Traffic update, mga kaibigan. Dito ho sa area ho ng Balintawak Toll Plaza. Shoutout ka nga Chico Rizalin. Kumusta la rin biyahe tamo at Chico Rizalin kaning RMM. Yun ho mga paluwas ho ng Maynila. Mga kaibigan, kita ho ninyo. Para bagang bumabaho yung ulap dyan ho sa area ng Balintawak, parang may fog. Mamaya kaklaro natin yan kung fog ba o smog. Dito ho sa area ho ng Valenzuela, mga kaibigan, ayan, fast moving ho ang daloy ng trapiko dito ho sa ating pong nakikitang live stream ng North Luzon Expressway. Ito hong NLEX Corporation. Hanggang dito sa area ng May Kawayan Interchange, Bukaw Toll Plaza,
hanggang dito sa San Fernando Interchange. Abak na Balen! Abak na! Abak na! Siyempre mga kaibigan, kung meron tayong traffic update, meron din po tayong weather report hatid sa atin ng Pag-asa DOST. Ano lagay ng panahon? Magandang umaga po ng Lunes sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong August 5, 2024. So live po mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Sa ating latest satellite images makikita natin na meron tayong dalawang low pressure area. Yung isa ay nasa loob ng Philippine Area of Responsibility habang isa naman ay nasa labas. Itong nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ay huling namataan mahigit 1,000 kilometro east-northeast ng extreme northern Luzon. Samantalang itong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay nasa may bandang silangang bahagi ng Luzon. Sa ngayon, itong dalawang low pressure area na ito ay hindi natin pang inaasahang magiging bagyo, at least base sa pinakauling datos natin na nakalap. Wala pa rin itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. At patuloy pa rin natin itong imo-monitor lalo na nasa karagatan pa rin ito. Hindi pa natin inalis yung posibilidad na sa mga sunod na araw ay posible pa rin itong maging bagyo. Bagamat muli nga, base sa pinakauling datos natin na nakalap sa umagang ito, medyo malit pa yung tsansa na maging bagyo itong dalawang low pressure area. Yung isang nasa loob ng PAR at isang nasa labas. Itong southwest monsoon o habagat, makikita nyo maraming kaulapan dito sa may bahagi ng Visayas at southern part ng Luzon. Ito ngayon ang magdadala ng mga pag-ulan, partikular na nga dito sa may area ng Kabisayaan at ng southern Luzon. So asahan natin ngayong araw, malaki pa rin yung tsansa ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkilat pagkulog dito sa may bahagi ng Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, gayon din sa may bahagi ng Southern Luzon, kasama rin yung Bataan at Zambales area. Abak na Balen! Abak na! Narinig ho ninyo ang Pag-asa mga kaibigan. Meron hong binabantayan na low pressure area na paigtingin ho ito hong hanging habagat at totoo nagpapaulan ho sa ilang hong bahagi dito ho sa Northern Luzon. At dito naman ho sa Angeles City kanina, bago tayo ho makapunta dito ho sa ating pong himpilan, ang inyong lingkod medyo na traffic. Bakit ka na traffic, Paulo G? Talaga naman hong traffic lagi dyan sa Pandan Magalang Road. Pero isa pa ho sa nag-ambag ng traffic mga kaibigan, lalo-lalo na ito ng mga nakakapakinig ho sa atin patungo ho ng Northern Luzon, meron ho tayong nakitang, hindi ko alam kung ito smog o fog, no? Parang nasa Baguio tayo, kumari Resty. Para ho bigyan ho tayo ng linaw dyan, nasa linya ng telepono ang ating pong idol, Uyang Manny Esguera ng Pag-asa natin dito ho sa Clark. Kumusta ka, Mang Manny? Abak na Balen, good morning po sa inyo. Good morning po sa ating mga tagapanood. Yes po, kung nakaranas po kayo kanina ng bumabang ulap, nagkaroon po ng restriction sa inyong visibility, yan po ay tinatawag nating fog. Ang ibig po sabihin yan, nagkahalo po yung malamig na hangin at mainit na hangin. Malamig po yung bumababang hangin at mainit naman po yung galing sa lupa. Kaya nagkaroon po sila ng mixing, and then nagkaroon nga po ng bumabang clouds. So nagkaroon po ng cloud formation. Ang tawag po natin yan ay fog. Ibig po sabihin ng fog, ang klase po ng ulap na yan ay yung stratus cloud. Yan po. Ayun. Kaya na-restrict po yung ating mga visibility. Mang Manny, ito ba'y phenomenon ba itong maituturing? Pagka ho ba ganyan, may kinalaman ho ba sa ating pong, panahon na rainy day season ngayon? Bihira lang ho ba itong mangyari? Yes po, bihira lang po mangyari, pero hindi naman po ito hindi naman makasabi natin na hindi pagkaraniwan, Talaga po nangyayari ito dahil sa pagkakahalo nga po na malamig at mainit na hangin. Yun, kasi nga po kahapon nag-uulan po tayo, so malamig po yung panahon na yan. And then pagkaraan po sumingaw po itong init na galing sa ating kalupaan at nagkasalubong po sila. Yan po, nabuo po itong fog, tinatawag natin, na isang klase ng stratus cloud. Ayun. Maraming salamat, Mang Manny. Anong almusal mo ngayong umaga? Ang almusal po, itlog na may hotdog at saka po langgunisa. Ayun! Mang Manny Esguera, gising na gising. Buhay na buhay sa pagbigay ho sa atin ng weather report ngayon pong umaga, mga kaibigan. At Mang Manny, tikman mo.
itong masarap na almusal ni Paulo G. Oh, alam mo ano? Oh, ano? Alam mo yung binanggit mo kanina, hotdog kamo. Siguraduhin mo, Mang Manny, yung hotdog mo, ha? Dapat galing yan sa RMM. Ha? RMM. Oh, Meat Corporation, mga kaibigan. Ayan, napakasarap ng kanilang mga meat products at dyan sa mga sariwang katulad Kuyang Manny ng chicken leg quarter nila. Abay, kamura lang. 175 kada kilo at yung mga gustong-gusto, Mang Manny, ayan, yung mga suki natin. Perfect dish yung bulalo at yung mga di ba pumupunta ka sa mga fine dine-in, ha? Yung masarap na baby back ribs naman, pagkasarap, mga kaibigan. Masarap yan. Oo, meron matitikman kita. Ay, dapat makatikim ka. Ay, nanonood sa atin si Kumaring Rizalyn Manaloto at opo, mga kaibigan. Ay, napakasarap po yung nakikita natin sa ating TV screen, Mang Manny. Ayan, Sama mo ako dyan. Sama mo ako. Sasama kita at talaga naman makakatikim ka ng hotdog. Mula dito ho sa RMM, mga kaibigan. Naman, kung kayo ho ay kakain ng meat products, siguraduhin ho ninyo na yan ay sariwa. At opo, dumaan talaga doon sa proseso na maayos ho yung food handling. Ayan. Abak na balen. Maraming salamat, Mang Manny Esguera. Doon ho sa... Kaya magdala po ng payon dahil sa bandang hapon po o gabi ay posible po tayo makaranas sa mga pagulan. Ayun, nakita ho natin, mga kaibigan, na ito hong maulap na panahon, yan ho daw ay fog, sabi ni Mang Manny Esguera. Doon ho sa mga nakakapakinig ho sa atin, karata pong makabansyo naman dito ho sa usapin ng ating salapi. Salapi, datong. Magkano ba ang palitan natin? 58, nakikita ho nyo sa ating pong TV screen, At yung ating pong maagang public service, mga kaibigan, yung mga nakikinig ho sa atin na pera ang iniisip paggising sa umaga hanggang sa matulog, pera pa rin ang iniisip. Ayan, yan po yung ulaga na po ng kikatamong perang ngeni, katumbas po ng dolyar, mga kaibigan. Japanese yen, Hong Kong dollar, UAE dirham, Korean won, UK pound, ayan, Saudi riyal, euro at Chinese yuan. Abak na balen! Abak na! Doon ho sa mga nagtatanong naman ho sa amin, mga kaibigan, Paulo G, bakit wala akong masakyan na jeep? Parang kulang ata ang jeep ngayon na lumalabas. Mamaya, ikaklaro ho natin yan, balitang-balita, dahil meron hong pagkilos. May unity walk ho itong mga nasa transport group, mga kaibigan pumunta ho ng Maynila. Ewan ko lang kung dito ho sa Central Luzon, ilan ho yung mga nag-participate ho dyan, Doon ho sa mga nakakapakinig ho sa atin na ayon, naguhugas ng pinggan, ayan. Ano siyang pinggan kabang makabansoy ang karening balita at kakaluguran at chikumpurita nobilya, ayan, Manal Bela, kumusta la rening talatugita mo geni mabalakat. At nung kaya kayo pong pamanos pinggan, kabira milalako po yung danom, abak na balen. Pakibalwandala po rening kaya katamong, public service announcement, Kuya Joel Stephen, abak na balen. Rening at Chukay Santo Domingo Minalin, Manal Bela, August 5, 6, kakaluguran, Monday, Tuesday, 9 p.m. to 5 a.m. Shout out, suking-suki ng Prime Water, Kamachilis Resettlement. Phase 2, Green Meadows. Phase 1, Airman's Village and Villa Rivera Compound. Wala po kayong tubig. Flashing activity ho ng Prime Water. San pa yan, Josh? Yes, nagmula rin ng kakatamong abiso. Kareni pong Memalan, power interruption naman ho, mga kaibigan, hatid ho sa atin ng Espelapco. Diyan ho sa area ho ng Sagin, Richtown 2, Kakaluguran, apektado ho kayo dyan sa susyedad ng San Fernando, Pampanga. Mamaya na ho yan, alas 8:30 ho ng umaga hanggang alas 2 ng tanghali. Diyos, aslag me! Aslag me, Diyos! Aslag mula rening kapabalwang karening Memalan na tutu, Kakaluguran, oras po... palyarian tamo, alang tubig, alang kuryente. Abak na balen. May nag-react sa atin, Paulo G, yang nakikita niyong kaulapan sa Angeles City, fog talaga yan. Dito sa amin sa San Simon, smog ho. Nakikita. Gabi-gabi raw, mga kaibigan. Nakikita kung gaano ka. Pambihira naman. Shout out dito, kareta pong binuo nilang komite na nagbabantay ho dyan ho sa iba't ibang industriya na nandyan ho sa industrial zone ng San Simon, Pampanga.
Nako, opo, mga kaibigan, ang inyong mga mamayan hindi ho bulag. Hindi ho bulag yan. At meron ho silang pang-amoy, ha? Ang hindi nakikita ng mata, nararamdaman ng bulsa. Sabi nung ano, di ba? Ang bira, bakit baga? Pagka ho ba, minsan kahit di mo makita yung hangin na napakaitim, pero naaamoy naman ng iyong opo. Naaamoy mo naman kung gaano nakakasulasok yung amoy. No? Sana ho, mga kaibigan, mabantayan talaga. Abantsondo pong sigida. Reni pong matanang, rening mga tuwa. Banten yung matanang, rening industriya ken kasi reng makalunos kabalen, reta pong kekatamong atsukening residential area. Wari kabayan, doon ho sa mga nakikinig sa amin sa San Simon. Ayan, abak na balen, dakal kami pa po kwento pa magbalik na rin kaya yung programang Habak na balen! Habak na!
Abak na balen dito sa mga nakikinig ho sa atin. Umpisan na natin ang mga maiinit na balita dito sa Central Luzon at sa ating bansa. Eto na ho ang mga headlines ngayon pong August 5. Carlos Yulo, may mayagpagyapuking Paris 2024 Olympic Games. Matatag kurikulum, ipatutupad na ngayong pasukan bilang tugon ho sa krisis sa edukasyon. FDA nagbabala sa publiko laban ho sa kumakalat na pekeng paracetamol tablets. 4 na most wanted persons, arakap nepo ng Pampanga, PNP. At dito sa ating pong mainit na balita, Unity Walk ng mga transport group dito sa Central Luzon at sa ibang karatig rehiyon o marangkada na po ngayong Lunes. Abak na balen dito sa ating pong mga followers na naka-standby. Live ho ninyong napapanood sa digital TV ng CLTV 36. At syempre mga kaibigan sa ating pong mga live stream dyan ho sa YouTube at sa ating Facebook mga kaibigan. Maaga hong gumising para magbigay ho sa atin ng update ang ating pong idol dyan ho sa LTFRB Region 3, Director Al Guro. Kumusta po kayo? At dito ho sa mainit na balita, na ayan, nakiisa ho itong mga, ang hanay ho nito mga kaibigan, for your information, ito ho yung mga nagpa-consolidate na. Kaya ang tanong nitong mga commuter ho natin, at may nagtataka kasi, Direktor bakit yata kulang itong mga tumatakbo dyan sa kalsada? Meron bang strike? Ikaw na ho ang magsabi ho sa amin, Direktor. Good morning po sa inyo. Magandang umaga po, Polo Lee, at magandang umaga sa lahat ng nakikinig sa inyo at napapanood sa programa nyo. Wala po tayong transport strike ngayon. Only ito pong mga transport cooperative natin na nakapagbuo na consolidate na yung kanilang prangkisa. Nagdismaya po doon sa pinalabas ng ating Senado na isuspend itong Public Transportation Modernization Program ng ating pamahalaan. So, ang meron po mga transport group dito sa ating Region 3 na nakikisalo doon sa Unity Walk, no? Sa doon sa NCR o National Capital Region. Kaya po panawagan nila na sana man lang ay solusyonan itong nakikitang mga kunting naobserba ng ating Senado o ating kongresista na mga loopholes dito sa ating sa pag-implementa nitong PTNP. Direktor, sa mga punto de vista ho nitong mga senador, na pinag-uusapan nila, hindi pa daw klaro yung transport route plan, at gayon na rin yung hindi kaya daw hindi daw afford ng ating mga nasa transport sector na hindi ho nakapag-consolidate dyan ho sa usapin ho naman ng pinansyal at makabuo ng isang kooperatiba. Ano ho ang punto de vista naman ho o panig ho nitong LTFRB sa usapin ho na yan? Dito po sa ating region, sa Region 3, nasa 81% po yung nakapag-consolidate na. Yung remaining 19% na mga individual operator, binigyan po sila ng ating social assistance program, ang ating gobyerno, yung hindi po nakapag-consolidate. At pwede po naman po yung mga less than 5 units o less than 10 units na ruta na yan, tumatakbo sa ruta na yan, at pwede pa po ipagpatuloy yung kanilang pamasahe, even without consolidation. Kasi kung less than 10 units, mahirap na po ipa-consolidate yun. At saka po, pwede po sila sumali doon sa nakapag-consolidate na transport service entities. So, tayo po sa ating opisina, hindi po tayo pabaya sa ating mga transport operator at driver. At kung titingnan natin na Polo G, itong modernization, ang makakabenepisyo dito yung karamihan. Ito pong ating mga mananakay o the riding public. Na bibigyan natin sila ng komportable, convenience,
safe na transportations. Direktor, dito ho sa mga nakakapakinig ho sa ating mga local chief executive, lalo na ho dito ho sa Central Luzon, ito may nagko-comment eh. Shout out dito ho sa mga alkalde, saan man panig ng mundo. Ayan, ang problemang ito hindi lang ho mga kaibigan dyan ho sa National Capital Region na malaki ang pinakikitunguhan ng mga commuter. Pero kailangan ninyong isaayos ang alin, pare Resty, yung mga nakikinig sa atin, kailangan nyong iayos yung route plan na, opo, mga kaibigan, sa usapin ho nitong mandate nito, nung mga nakalipas na panahon, naririnig ko yung mga dati pang regional director na umupo dyan sa LTFRB Idol. Ang sinasabi nila, poor coordination of LGU. Kasi meron ho silang konsultasyon dyan. Pero once upon a time, yan ho nasa DOTR na. Sa ngayon ho ba, sino bang bumabalangkas nitong route plan na tinatawag? Paano ho yung intervention ng mga LGU dyan? Meron po tayong since 2017, merong joint memorandum circular between DILG and DOTR ang mag-rationalize po ng ruta o ang mag-create ng ruta, mag-establish ng ruta ay binigay na po sa ating local government unit. Kasi sila po yung nakakaalam kung saan po yung ruta na yan, ilan po ang number of units, at sana kung ma-establish po yung ruta na yan, hindi po lugi yung ating mga operator at totoo ka dyan. hindi po magkulang yung ating sasakyan at anytime kung meron pong mga mananakay, meron ang available na sasakyan. So meaning to say, nasa LGU po, binigay po sa kanila yung pag-rationalize o pag-establish ng ruta. Totoo ka dyan, Direktor. Alam mo, itong mga nanonood sa atin, yung mga commuter, sila na mismo ang nakakasaksi, mga kaibigan, kung gaano ho kabigat. Kapag ho hindi ho na streamline, mga kaibigan, ito hong mga ruta, hindi ho na pag-aralang maigi. Ito, laman ng kwento, Direktor, nitong mga andyan ho't nag-aabang dito, kung gaano ho kahusay, kung gaano ho ka yung political will ho nitong mga local chief executive. Yung mga local na pinuno natin, Direktor, di ba? Hindi Tama po. Kagad-agad, yan ho, mga kaibigan, ay ini-address. Isipin mo, may isang pasahero na ilang beses ho, mga kaibigan, nasasakay bago makarating doon sa ruta. Diba? At ito naman hong concern ng mga nasa transport group, mga kaibigan, sinasagasaan yung aking ruta. Ano makikitain ko dyan kapag ako'y nag-modernize, di ba? Kayo hong mga local chief executive, bato-bato sa langit, pero talagang kayo binabato namin, Direktor. Pagka hindi kayo kumilos-kilos, abang na balin. Ano ba naman kayo? Direktor, dito sa Central Luzon, ayan, gaano kalaki yung compliance nitong mga local chief executive na nagpapasa sa inyo na tapos na yung kanilang ruta? May problemado ba yung compliance? Meron talagang kabagalan? Sa ngayon po, nasa 72% ang ating submission sa lahat ng mga probinsya dito sa Region 3. Yung pag-submit nila ng kanilang LTTRP. At gayon pa man, kung may mga problema, itong ating mga LGUs, binibigyan naman natin sila ng technical assistance kung paano isagawa itong LTTRP. At naintindihan din natin na ang ating local government unit na minsan nga iba naman yung administration. So iba-iba yung PPDO, iba yung CPDO. So balik naman tayo to square one doon sa nasimula nung previous na LGUs. Ang ibig sabihin dito, Direktor, pagka iba na naman yung mayor, iba na naman yung plano. 'Di ba? So, ang mas maigi dito talaga, ito nakikinig sa atin yung mga konsehal, yung mga miyembro ng sanggunian. Bumalangkas kayo ng order. Ano ba to? Dadaan ba talaga sa mayor lang ba ang kukumpas nito? O dapat ang mismong sangguniang panlunsod o sangguniang bayan ang mag-craft ho nitong rationalization plan ho ng ruta ho nitong mga public transport? Nasa kanilang mga local government executive. So, pwede nilang pag-utusan kung sino yung responsible na tao, personnel dito sa paggawa, pag-craft nitong LTTRP. Pero, Paulo D, malaki naman yung
percentage, no, dito sa ating Region 3, nasa 72%. Lahat naman ng probinsya nakapag-submit naman. Only nga mayroon lang mga kunting revision na dapat sundin ng ating mga local government unit kasi may re-review naman yan. Pina-aralan ng ating mga technical person dito sa DOTR at saka LTFRB. At tinutuwid kung ano yung nagawa ng ating LGU, may kunting revision. So, pinagsasabihan naman ng ating local government na ito yung gawin nyo. So, nakapilang draft na po yung ating mga local government unit, kaya lang, mayroong mga kunting revision lang. Hindi na 100% na perfect itong pag-submit nila ng LTFRB. So, mayroong kunting revision lang. Pero kung yan ay isa sa mga negosasyon o kasama yan sa negosasyon nitong mga senador na pumirma ho dito sa pag-awat sa modernisasyon, meron ho ba tayong timeline? O di naman ho kaya palugit na, hello, LGU, ito ang timeline natin, kailangan mag-comply ho kayo at maipasa ho ninyo yan. Alam naman natin kapag may political will ho yung mga local official ho natin, kapag yan ho talagang may malaking pangangailangan, di ho baga, narinig ho natin na meron hong palugit, deadline, yun hong pag-consolidate. Naririnig ho yan ng mga local chief executive. At kung ang problema, itong route plan, bakit baga hindi matapos-tapos? Yan ho ang malaki hong problema dyan. Na sana, ito pong mga nakakapakinig ho sa atin na hindi pa ho nakapag-comply, mga kaibigan, sa rationalization plan, mga kaibigan, ito ho yung plano ng ruta na tatakbuhin ho ng mga public transport. Dito ho sa ating probinsya, ang mass transport ay jeep eh. Tama ho baga ako, Direktor? Dito po dito ho sa probinsya, jeep po ang mass transport bale, no? Hello? Director, yan. Narinig Yes, kailangan pag-aralan yan ng ating local chief executives together with our agency. Ito pong sinasabi natin mass transportations. Marami po salamat, Director Al Guro. Mga kaibigan, yan ho ang ating pong public servant na maaga hong gumigising. At ito ho, nagbibigay ho sa atin ng update sa nagiging takbo ho ng kalsada. Inuulit natin, wala hong transport strike dito ho sa Central Luzon. Kaugnay ho nitong Unity Walk ng mga nagpa-consolidate ho na transport group sa PUJ, mga kaibigan. Hanggang sa muli, Idol, at kami ay pupunta dyan. Ang CLTV News Team ay papasyalan ho kayo para makapagbigay ho nitong update dyan ho sa usapin ho ng transportasyon at sa issue pa rin ho, mga kaibigan, ng modernisasyon ng ating pong mga jeep. Hanggang sa muli, Director Al Guro ng LTFRB. Doon ho sa mga nakasubaybay kay Paulo G. At eto, nagkakape. Ilupang kepay manyaman kung kape. Wow! Kasarap ng aking kape, kabayan. Doon ho sa mga mahilig magkape dyan. Pero hindi na pwedeng mag-sugar. Baka nabalen. Malami pa po, Paulo G. Taga ng makanya. Nakasakit sundakal na bawal kaya kayo. Sarap-sarap. Pero mga kaibigan, huwag ninyo hong titipirin ang inyong kinakain. Huwag niyo titipirin ang inyong nakangkarakal tipon. Maging best ka keganaganang nanong isipan bukas makadwa. Yapin ka nung kekang pakinabangan, rengana ako, natitipo. Mani po na ako, baka nita rengana ako, panatag kung sakaling kunana ako, Lord, ay aliw po sasabihan ta kabang maranon pa. Maging best ko muna po kayong ayan, kabulasan. Kayo po paboren na iko po, mama ko kayong alang almusal. Paulo G, manyaman niya almusal kakaluguran. Yes, po na Josh. Nanong manyaman almusal ng Paulo G. Sa sarap-sarap. RMM, mga kaibigan. Ay, sarap-sarap. Oo, mga kaibigan, dun ho sa mga ayan nag-aabang ho ng kanila hong masarap na almusar. Manyaman almusal. Retang kakatamang talatuki. Meron ho ngayong ilalabas namin bukas yung Paulo G. Yung mga masarap na meat products dyan ho sa RMM. At doon ho sa mga nakikinig sa amin, paano kami o-order niyan, Paulo G? Sinasabi mo lang na may 20 meat store na sila dito sa ating bansa.
Pampanga at saka Pampanga, ang Bobong National Capital Region. Ano? Aba, mga kaibigan, dito sa mga nakakapakinig ho sa amin, maaari po ninyong i-dial ang inyong telepono. Ulitin natin. Poto, yes, nagtayo kayong kaya screen na Josh. 0917-113-8659. Ulitin mo, Paolo G. 0917-113-8659. At saka naman ho dito sa ating pong smart, mga kaibigan, 0908-815-6271. Order na! Sa sarap-sarap, sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. Yan ho ang masarap na almusal ni Paolo G. Aslagme! Aslag mo na, Josh. Nukoy manyaman almusal ng Paolo G. At ito sa atin ng RMM, mga kaibigan. May balik yabuhin kaya kayong programa. Habak na balen! Abak na!
Abak na malen! Abak na! Koreta pong ating saing-sing karela po. King karela pong katawan. Ko, Paolo G. Sasakit na ako rugutod. Sasakit na ako rugugeni, oh. Kaya papaluan. O, wala mamilyari kaya ka ako. O, tabalo, ibapa mo kasi na nabalo rugurang masakit ko. Pepa masay ko kaya tiraning masakit ko kining. Ana. Ora da pong kaya katamon talatuki na opo. Pakikwanan de po ining kwento da po rin kaya katamong Nemalen. O, kareni pong albugan na lugar. O, dun ho sa mga nakikinig ho sa amin, kalupa ng atsikong Sela Bustamante, at sukanuking California ngeni, re mga tapang nga pera. Ching Malago. At siya po ngeni, ching Malago kanini arayat. O, siya, mamali siya pa, po tayo po, nanu pa ta. O, retan talato kita mo, kakaluguran na makabansyo ka rin mga santing programa ng CLTV 36. Basta Kapampangan taga na, opo, makatutok niya po yung CLTV, Ken. Reni pong global Kapampangan na, opo, pagsilbihan may. Saan bang panig ng mundo? Ay, may Kapampangan. Ay, mga tapang lapupera rin. Anya po retang ati kayong produkto. Buriyeng ibida ka rin Kapampangan. Taming-taming masaliya ka rin Kapampangan yan. Kalupan na mo, nung sakaliman mo, Diyos, medyo piyang kape, Paulo G. Kasarap-sarap. Sasarap-sarap. Wow! Kasarap! Tano mo yung iniining kape ng Paulo G kanini, makaslag yung kaya kang produkto. Ang po paking, yan. At yung kaya katamong data screen, nene. Tabing-tabing sa $1 rin yung kaya katamong dalatugi. Kakaluguran, lalo na po reta pong mga tapang pera at ning mamanulila pong yan kaya katamong bangsa. Ay, bidang-bida la. No kasyas batal. Gara kanini rin yung kaya katamong dalatugi. Shoutout po kareng ganaganang Maragula Kaladwa. Maragula Kaladwa! Oh. Nino la pa rin yung kakatamburing shoutout para Resty. Oh, retang nga ng mga yabang! Abak na! Shoutout mo ka rin ng paratot! Ala naman! No pong kayabang! Uno ko, Paulo G, nga na, sinoutout mo lang ang dengue ng makanya. No. Shoutout mo na po ka rin balatong! Rembalatong kakalaguran na nunano sabi mo itang may pakiro ya. Oh, may pakiro yang baga. Ay nanitang ara ne. May pakiro lang ang deling kakatabon talatugi. Oh, ratamanal be po kami na pakikwanan de pong malino nung nano ya po yung nano na rin kwento ng Paulo G. Kaya pong pisabyan na manyaman almusal. Okay ni. Yes, tag yun mo nanong manyaman ng almusal Paulo G. Nano itang amanwa ng aremen na hindi na. Kaluguran, nano mo rin ng meat products sa manwa naking aremen. Mas nagme pa, Diyos. Mas nagme pa yung kikatamong kay. Hoy, kanyaman na yan. Nano yan, Paulo G. Nga na dyan, malapit na po yung bear season. As nagtala po rin yung kikatamong manyaman na meat products. Mag-umpisa king ham, ma'am. Ay, kanyaman ng kanyaman din, ngara. Sasarap-sarap. Iyan. Yung mga hamonado na ganyan talagang panalong-panalo yan, mga kaibigan. At, opo, doon ho sa mga nakakapakinig ho sa amin kung paano yan mabibili, yaslag miya pong kapabalwag kayo nung nala po rin pong amanwa ng Paulo G, yaman-yaman na rin. Ngayon di natangla pa rin yung kikatamong ham. Biyan mo na mo kako Resty. Nanla rin yung kikatamong ham, makakaratang taba mo. Ham. Yaslag bigyan ni Diyos. Abak na balen. Diyos, aslag me! Kanyaman na tayong hamay niyo. Sariwa lang sariwa, kakaluguran. Kadideliver na lababong at sikong Rizalin. Slice ham, maka-slice na lang Yan pong RMM meat products. Yan. Sasarap-sarap. Atin tapak yaning. Nano inim? Paulo G, nga na. Skinless longganisa. The best ito, kapag ka ikaw tanghalian man yan, gustong at niyang kapartner nini, tang langgok, kanyaman ng kanyaman, nanula pa rin ng atsukening kaya katamo, skinless, ining kaya katamong hot legs, longganisa yan naman niya, kumari Rizalin, yan, Queen Riz, nanula pa rin ng atsukening, karanan da rin ng almusal rin, pork Macau, atak manda na lang yan rin kaya katamong news team, nung mga nanoy po kanyaman, rin pong amanwa ng Paulo G, hatid ho sa atin ng Queen Riz, mga kaibigan. The best. Kung gano'ng kasarap yan, mga kaibigan, ginagarantiya ho namin sa inyo
na talaga naman. Yung ngiti ng ating pong mga followers ho dito. Ay, mamaya, iba-vlog ni Pare Resty yan kung gaano kasarap. Habak na balen. Sundutan na labura ni pong mapaling balita. Balitang balita, kaya ni po kaya katamo Labuad Kapampangan, hindi lang ho dito ho sa ating bansa, kundi sa ating pong opo. Mabilo gaya to. Kikilalanan de po, inggelingan na po ning kaya katamong wow. Shout out dito ho kay Carlos Yulo na opo, nagtapos lamang ho sa pang-12 sa Men's Artistic All-Round Finals na pinaghahanda pa ho ang dalawang laban. Paulo G, nanwaring ikwanan. Gold medalist siya yan. Kumarin Diyos. Rening kaya katamong taladugi manalbe at matulang-matula. Kaya ni pong good news sa ini. Nuko, ikiyo naman po nung makanano ya po. Inggeli nga na po. Pita sakripisyo na kita pa mong pamag-training na. Pare Diyos. Sanya taga ng saludong-saludo sa iyo at proud mga kaibigan ang ating mga kababayan. Dito naman ho kay Carlos Yulo, na opo mga kaibigan, nakakuha ho ng gold dyan ho sa Paris Olympics. Ayan. Abangan ho ninyo ang detalye ng mga balitang yan, mga kaibigan, sa CLTV 36 News mamaya kay ating Jen Salenga. At dito pa ho sa ating pong mainit na balita, doon ho sa mga naghahanda ho ng opo, almusal ng kanila hong mga anak. Ano pang kwento natin? Ang kwento natin mga kaibigan, ito hong matatag curriculum. Ayan, ipinatutupad na ho ngayong pasukan bilang tugon naman ho dyan sa krisis sa edukasyon mga kaibigan. Sa muli nga hong pagbubukas ng klase, ito hong school year 2024-2025, nariyan pa rin po ang hamon tulad ng alin. Ang problema ho sa baha at kakulangan ho ng mga resources tulad ho ng classroom sa mga pampublikong paaralan. Ayon ho sa Department of Education o DepEd Region 3. Ngunit dahil ho sa bayanihan ng ating pong iba't ibang stakeholders, hindi ito nagiging balakid upang maipagpatuloy ho ang pag-aaral ng mga bata. Ngunit may mas malaking problema na dapat daw higit ho na pagtuunan ng pansin ng kagawaran. Ito ho ang krisis sa edukasyon mga kaibigan. Matatandaan na nitong nakaraang taon, nangulelat ho ang Pilipinong estudyante sa reading, mathematics at science. Sa Program for International Student Assessment o itong tinatawag na PISA. At kamakailan lamang ho mga kaibigan, sa resultang inilabas pa rin po ng PISA, panghuli rin sa pwesto ang ating mga Filipino learners. Pagdating naman ho sa creative thinking, abak na balen. Ayon ho kay Michelle Cataplacson, Information Officer ho ng DepEd Region 3, isa ang learning recovery sa pagtutuunan ho ngayon ng pansin ng kagawaran ng edukasyon. Nanapayang Chikong Michelle Cataplacson, Aslag Medjos. Most or significant issue that we are still facing at this time, which is the learning recovery program of the department, para talagang ma-ensure na natin that the quality of education that we are providing to our students will be sufficient and appropriate for our learners, our completers of basic education will be at par din sa standards po ng not only of the Southeast Asian region but global standards po natin sa ating mga basic education completers. Simulan ngayong school year 2024-2025 ang implementasyon ho ng bagong matatag curriculum na unang inilunsad ho noong Agosto 2023. Nito pong Huwebes, mga kaibigan, August 1, pinirmahan na ho ni Education Secretary Sani Angara ang DepEd Order Number 10 Series of 2024 na siyang magiging gabay sa mga guro at school officials hinggil ho sa matatag curriculum. Isa sa mga pagbabago nito mga kaibigan ang pagkaunti ng asignatura at pagbigay po ng pagbibigay ho ng pagdevelop ng foundational skill, dito ho sa mga kindergarten hanggang grade 3 tulad ho ng literacy, numeracy at socio-economic skills. Ayon ho sa DepEd, hindi papahuli mga kaibigan sa international standard ang bagong curriculum. Bago ang pasukan, dumaan ho sa school-based training of teachers on matatag curriculum ang mga guro. Upang pong maihanda sila sa bagong learning competencies, mga kaibigan, sa iba't ibang estratehiya ng pagtuturo, mga kaibigan, at paghahanda ho ng plano ng aralin at pagpapataas ho ng kakayahan ng lahat ng mag-aaral. Matatanda ang inadap ho ng DepEd ang
National Learning Recovery Program ng ito hong NLRP upang tugunan ho ang learning gaps sa mga estudyante, bunsod ho ng pagsasara ng mga paaralan noong kasagsagan ho ng COVID-19 pandemic. Layon din nito, mga kaibigan, na tugunan ang mababang performance ng mga learners sa International Large-Scale Assessment at National Assessment. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ho ang Oplan Balik Eskwela ng DepEd at dahil ongoing pa rin ho ang enrollment, kasabay nito ang paalala naman ho ng kagawaran, mga kaibigan. Ito, inuulit natin, no collection policy sa mga pampublikong paaralan. Abak na! Kung meron po kayong mga issues and concerns regarding enrollment at pati na rin po yung mga collection of fees, bukas po ang tanggapan. Kung meron po kayong mga issues and concerns regarding enrollment at pati na rin po yung mga collection of fees, bukas po ang tanggapan. Abak na! Mga balitang-balita, mga kaibigan na tinututukan ho ng news team, abangan ho ninyo. Ito hong pagbabantay ho namin sa mga eskwelahan na baha pa rin hanggang sa kasalukuyan. Dito sa Pampanga 4th District, isa ho yan sa ating pong malaking problema, ang baha. As nagyapain ng kikatamong babansyon naman na lugar, kaya po Labuad, Kapampangan, sa kabisera ng Pampanga. Meron tayong kino-confirm na report. Ito ang masakit na katotohanan. Kumaring Ash, na meron talagang mga kamote rider, kamote driver, na, mga kaibigan, wala hong respeto sa mga traffic enforcer, mga kaibigan. Meron ho kaming, hindi pa ho kumpirmado, pero meron daw nasaktan na naman na traffic enforcer. Alamin natin yan, kung paano ho susolusyonan o iimbestigahan ho nitong ating pong mga otoridad. Dahil kayo mga kamote rider o kamote driver, meron kami mga CCTV camera, pwede namin kayong makilala. As nagmula pa rin kaya tamo CCTV camera, Josh, ne? Natantalad to kita mo, yan po, kakaluguran. Reta po kasing mika ako, no, oras po mumura na. Ini pong maapilan pong kalsada, kaya ini po sa syudad San Fernando, lalbog po, ne? Uli pong, dito ho sa problema sa drainage system ho natin. Pero sa kasalukuyan, ang live stream ho na yan, mga kaibigan, nakikita ho ninyo, maaliwalas ang panahon at wala hong baha. Ala pong makalbog porsyon na po ng Jasa. Ang gyamo naman po yun pong MacArthur Highway. Ayan ho ang ating pong panghuli na serbisyo publiko. Doon ho sa mga nagtatanong ho sa amin, kung gaano ho kabilis ito hong takbo ng mga sasakyan. Diyan ho sa San Fernando, Pampanga, abay mabilis na mabilis. Kaya ho doon ho sa mga naghahabol ng kanilang mga aktibidad, ay ulit-ulit na mong sasabyan ng ima. Nano, Paolo G? Yung kakalingwan mag-almusal. Dapat heavy meal pagka-almusal. Huwag ho ninyong kakalimutan, mga kaibigan, na kung magpe-prepara ka ng pagkain, parin Josh, maka-slice na Queen Reese, mga kaibigan, itong ham, naman, panalong-panalo. Ito'y masarap, paring Resty. Diyan, kumari ko Rizalin kanini, akakit keneng, pag mariryanan, nanong niluto na, nanong almusal na, masarap ito, lalo na doon sa mga nagda-diet. Doon sa, dinan may kanining pan. Hanggang pandesal mo Ano yung kanyaman na kanyaman ni? At reta naman pong mag-almusal kaya katamo na era po. Era po kakalingwaning nasi, kaluguran din nasi. Naman, pork Macau. Queen Reese, mga kaibigan, may 20 meat store na ho dito ho sa ating pong bansa at dito ho sa Pampanga. Nung boundary na ng Angeles, 10 po muna po ng Bacolod. Kaya pong Friendship Highway. Naman, Queen Reese, mga kaibigan. RMM Meat Products. Abak na balen! Takal po, salamat ka rin ng kakatamang talatuki. At mag-subscribe at mag-like na ho kayo sa aming pong channel para oras-oras alam ho ninyo ano ganap dito ho sa Central Luzon. Muli ang inyong lingkod, Paolo G. Santos, ating pusong makabalen. Abak na!